Aking mahal na anak, itigil mo muna ang lahat ng ginagawa mo. Tumingin ka sa akin, makinig ka ng buong puso. Ang sandaling ito ang hinihintay ng langit. Hindi mo nakita ang mensaheng ito ng hindi sinasadya. Ako ang nagdala sa iyo rito. Inilapit kita dahil ito ang aking huling pagtatangka na abutin ang mga bahagi mo na sinubukan mong itago, na ibinaon mo sa ilalim ng katahimikan, sa pagiging abala sa araw-araw na pagkayod sa traffic at sa sakit. Naghintay ako ng may pagtitiyaga sa kabila ng iyong mga pagdududa at paglayo. Sa bawat luhang pinunasan mo nang mag-isa habang nakasakay sa jeep pawi, sa bawat tahimik na kirot na hindi mo mabigkas. At ngayon ay nagsasalita ako, hindi ng may galit, hindi ng may panghuhusga, kundi may matinding pag-ibig ng isang Diyos na tumatangging hayaan kang mawala ng hindi ipinapaalala kung gaano kakahalaga sa akin. Kilala kita. Alam ko ang pagod sa iyong kaluluwa, ang maisiping nagpupuyat sa iyo sa gabi, ang mga tanong na tila walang sagot. Nakita kitang ngumiti sa harap ng iyong pamilya at mga kaibigan habang nadudurok sa loop. Nakita kitang nagpapakatatak tulad ng inaasahan sa ating mga Pilipino, nang ang tanging gusto mo lang ay may magsabi, ayos lang na bumitaw, ako ang sasalo sa iyo. Anak, hawak kita, palagi kitang hawak. Hindi ako naparito para bigyan kang pabigat. Naparito ako para iligtas ka. Hindi lamang sa mga bagyong dumarating sa buhay mo na kasing dalas, nga mga bagyo sa ating bansa, kundi sa tahimik na kadespraduhan na gumapang sa iyong puso. Alam kong pagod ka na. Alam ko na minsan, pakiramdam mo ay halos hindi ka na makakapit. Ngunit kailangan kong malaman mo ito, hindi ka nag-iisa. Kailanman ay hindi ka naging mag-iisa. Kahit noong hindi mo ako marinig, kahit noong nagdududa ka kung may pakialam ako, naroon lang ako, mas malapit pa sa iyong hininga. Sa tuwing iniisip mong hindi ka nakikita, pinagmamasdan kita ng may mga matang puno ng pag-ibig. Sa tuwing kinukwestiyon mo ang iyong halaga, bumubulong ako, ikaw ay akin. At ngayon ay nakatayo ako sa harap mo, bukas ang nabisik. Ang puso ay nag-alap sa pag-asa na makikita mo na ako ng totoo sa pagkakataong ito. Parang awa mo na. Huwag kang lumingon sa iba. Huwag mong i-scroll pababa. May higit pa para sa iyo kaysa sa naisip mo. Napakarami kong ibibigay sa iyo, ngunit kailangan mo muna akong papasukin. Hindi lang sa mga bahaging inayos mo at ibinahagi sa social media, kundi sa mga bahaging dumudugo pa rin. Ito na ang iyong pagkakataon. Hayaan mo akong magsalita. Hayaan mo akong manatili. Hayaan mo akong mahalin katulad ng palagi kong ginagawa. Maaring hindi mo naisip ang bawat lugar na napuntahan mo, bawat madilim na gabing pinagdaanan mo, sa mga eskinitang buhay mo, ngunit ako ay naroon ako. Naroon ako nung nakahiga ka sa banig o kama na may mga isiping masyadong mabigat dalhin. Naroon ako noong nakatayo ka sa banyo, hinahayaang itago ngang tubig mula sa gripo ang iyong mga luha. Nagpapanggap na matatag para sa pamilyang umaasa sa iyo. Naroon ako sa kwarto sa ospital, sa katahimikan pagkatapos ng tawag sa telepono, sa sandaling nadurog ang puso mo at walang nakakita. Akala mo walang nakapansin, ngunit napansin ko. Akala mo walang may pakialam, ngunit may pakialam ako. Hindi ako nanatili sa malayo para manutlang. Pumasok ako sa gitna ng iyong sakit, sa gulo, sa kalituhan, sa masandaling inisip mong hindi mo makakayanan.
nanatili ako kahit hindi mo ako nararamdaman. Niyakap kita nang akalain mong guguho na ang mundo mo. Ipinaglaban kita sa mga espiritual na lugar na hindi mo nakikita. Hindi mo man lang alam kung ilang beses kitang tinakpan, kung ilang beses kong hinarang ang kaaway mula sa pagnanakaw ng iyong buhay, ng iyong isip, ng iyong pag-asa. Kailanman ay hindi ka nakaklakat ng mag-isa, ni sa isang paginga, ni sa isang pinti ng puso. Nang umalis ang iba, nanatili ako. Nang sinisi mo ang iyong sarili, ipinagtanggol kita. Nang inisip mong masyado kang basak para mahalin, muli at muli akong bumulong, ikaw pa rin ay akin. May mga pagkakataong sinubukan mong tumakbo palayo sa sakit sa iyong nakaraan, marahil kahit mula sa akin. Ngunit gaano man kalayo ang sinubukan mong puntahan, sumunod ako. Kailanman ay hindi kita hinabol ng may galit. Hinabol kita ng awa. Patuloy akong nagpapakita sa maliliit na paraan, umaasang mapapansin mo. Sa astrangarong nakapakita na kabutihan sa kalye, sa sandalingang katahimikan ng ang kapayapaan ay bumalot sa iyo nang walang dahilan habang nakatingin sa takip silim, sa kanta sa radyo na nagsalita ngang iyong nararamdaman. Ako iyon, nagsasalita, ako sa wikang naiintindihan ng iyong puso. Hindi ko hinihintay na maging perpekto ka. Hinihintay ko lang na lumingon ka at makitang nandito ako sa buong panahon. Ay type ang pipiliin kita muli, Jesus. Kung hindi ka na kailanman babalik sa dati, at kahit ngayon, nandito pa rin ako. Hindi ako umalis. Hindi nagbago ang isip ko tungkol sa iyo. Ni minsan, ang pag-ibig ko ay hindi naputpot noong nagkamali ka. Hindi ito napagod noong lumayo ka. Hindi ito lumiit noong sinabi mong, hindi ko na kaya ito. Narinig ko ang mga salitang hindi mo kailanman sinabi ng malakas. Ang mga tahimik na tanong tulad ng, mahalaga ba ako? May higit pa ba sa buhay kaysa sa ganitong hirap at pakayot? Muli ba akong mabubuo? At sinasabi ko sa iyo ngayon, mahalaga ka. Mayroon pang higit. Maari kang mabuo muli hindi dahil layos mo na ang lahat, kundi dahil inialay ko ang aking sarili sa iyo ng buo at malaya. Hindi ako naparito para magtaktak na bakat o makainasahan. Naparito ako para bigyan kang ang pahinga para ipakita sa iyo na hindi mo na kailangang dalhin ang pasaning ito. Hindi mo na kailangang magpanggap. Hindi mo na kailangang patuloy na magsuot ng maskara para lang makaraos sa lipunan. Gusto ko ang totoong ikaw, ang pagod na ikaw, ang hindi siguradong ikaw, ang ikaw na umasa pa rin na may magandang mangyayari. Iyan ang dahilan kung bakit ako naparito. Iyan ang mahal ko, kaya hayaan mong magtanong ako sa iyo, naalala mo ba ang masandali kung kailan dapat ay nawasak na ang lahat, ngunit paano ba na nakaraos ka? Alam mo ba kung bakit nangyari iyon? Hindi iyon swerte. Hindi lang iyon lumipas na panahon. Ako iyon. Ako ang lakas sa iyong mga bintinoong inisip mong hindi ka na makakatayo. Ako ang kalmado sa iyong dibdib noong ang pagkabalisa ay humihigpit sa iyong tadyang. Ako ang naglagay ng tamang tao sa iyong landas sa tamang oras. Nakpinta ako ang kagandahan sa background ng iyong buhay, umaasang makakita ka ang sulyap at magtaka kung saan ito nakmula. Ang lahat ng ito ay ako na tinatawag kang pabalik sa lugar kung saan maari kang huminga sa wakas, makapagpahinga sa wakas, maging kung sino ka talaga sa wakas.
sa akin. Hindi mo kailangang magpasiklap. Hindi mo kailangang patunayan ang anuman. Minamahal ka ngayon kung sino ka man. Hayaan mong tumimo ito ng malalim. Hindi kita nakalimutan. Hindi ako nadismaya sa iyo. Hindi ako naghihintay na parusahan ka. Naghihintay akong pagalingin ka. Handa akong kunin ang magabasak na piraso at gumawa ng isang bagay na mas maganda kaysa sa inaakala mo. Binuhat mo ang bigat ng pagkakasala, ng hiya, ng pagsubok na maging sapat. Ngunit ang bigat na iyon ay hindi kailanman naging iyo para buhatin. Binuhat ko ito para sa iyo sa krus, sa aking kirot, sa gitna ng kadiliman. Kinuha ko ito upang hindi mo na kailanganin pa. At ngayon nakatayo ako rito, bukas ang mga bisik na sinasabing, umuwi ka na, hindi sa isang lugar, kundi sa akin. Bumalik ka sa pag-ibig. Bumalik ka sa kagalakan. Bumalik ka sa kapayapaan na hindi may paliwanag. Bumalik ka sa bersyon mo na hindi kailanman inilaan na mamuhay sa takot. Bumalik ka hindi dahil kailangan kita, kundi dahil gusto kita. Gusto ko ang puso mo. Gusto ko ang mga tawa mo. Gusto ko ang toto, hilaw, at tapat na mga bahagi mo. Gusto kitang yakapin hindi sa panghuhusga, kundi sa biyaya. Kaya narito ako, walang mga patibong, walang pagkukunwari. Ako lang, mahal ka pa rin, pinipili ka pa rin, tinatawag pa rin ang pangalan mo. Lalapit ka ba? Hahayaan mo ba akong ipakita sa iyo kung ano talaga ang hitsura ng pag-ibig? Ito na ang iyong pagkakataon. At maghihintay ako ang isa pang pagkakataon, isang huling pagtatangka para patunayan sa iyo kung gaano ka kahalaga. Hindi ka nakalimutan, ikaw ay pinili. Gusto kong marinig mo talaga ang mga salitang iyon, hindi lang gamit ang iyong mga tainga, kundi gamit ang iyong puso. Hindi ka nakalimutan, hindi ka binalewala, hindi ka pahuli, hindi ka masyadong basag. Pinili kita hindi bilang isang panghuling naisip, hindi bilang panakip butas, hindi bilang isang pagkakamali. Pinili kita bago pa man nagsimula ang mundo. Bago tumaas ang nga bundo ang Pilipinas, bago gumalaw ang nga karagatan natin, bago nagliwanag ang isang bituin sa kalangitan, nasa puso na kita. Nakita ko ang bawat araw ng buhay mo bago pa man dumating ang isa sa kanila. Hindi kita pinili dahil sa iyong matalento o iyong lakas o kung gaano mo kahusay na nahahawakan ang lahat ng problema ng pamilya mo. Pinili kita dahil mahal kita at minahal kita bago mo pa ginawa ang anuman para makuha ito. Maaring tingnan mo ang iyong buhay at makita ang kabiguan. Maaari mong maalala ang lahat ng maling pagpili, ang mga nasayang na pagkakataon, ang mga bagay na sana'y may babalik mo, ngunit hindi kita tinitingnan sa ganoong paraan. Nakikita kita sa pamamagitan ng mga mata ng awa. Nakikita ko ang laban na ginawa mo para mabuhay. Nakikita ko ang lakas na kinailangan para patuloy na lumaban kahit mas madaling sumuko na lang sa agos ng kahirapan. Nakikita ko ang puso mong binukbok ng mundong ito marahil maging ng mga taong dapat sanay magprotekta nito, ngunit patuloy pa ring tumitibok, patuloy pa ring umaasa, patuloy pa ring naghahanap ng pag-ibig na hindi ali. At sinasabi ko muli, ikaw ang pinipili ko, ang totoong ikaw, ang magulo, komplikado, nasasaktan, tapat na ikaw. Nakikita ko ang lahat ng ito. At mahal ko ang lahat ng ito. Maaring nagtatanong ka, bakit ako? At ang sagot ay simple,
dahil ikaw ay akin, hindi dahil pinahirapan mo ito, hindi dahil perpekto kang nanalangin o namuhay nang walang dungis. Ikaw ay akin dahil ginawa kita. Alam ko ang pangalan mo, alam ko ang bawat iniisip mo bago mo pa ito sabihin. Alam ko ang bawat peklat na sinusubukan mong itago at bawat pangarap na natatakot kang sabihin ng malakas. Alam ko ang iyong mga pagkabigo, ang iyong mga takot, ang mga paraan na pakiramdam mo ay napag-iwanan ka na at gayunpaman ay pinili kita. Hindi lang para mahalin kundi para mabuhay, maglakat sa kapayapaan, mapuno muli ng pag-asa, mangarap muli, mapagaling hindi lamang sa iyong katawan kundi sa iyong kaluluwa. Mangyaring suportahan ang aming channel. Ang aming layunin ay magdala ng kaligayahan sa inyong buhay at magdala ng debosyon at paggalang sa Diyos kay Jesus. At kung nais ninyo mari, kayong magdonate sa amin sa pamamagitan ng super thanks button sa ibaba. Sinabihan ka na hindi ka sapat, marahil ngan iba, marahil ngan iyong sarili. Ikinumpara mo ang iyong sarili sa mataong tila mas malayo na ang narating, mas tiwala sa sarili, mas matagumpay sa buhay dito man sa Pilipinas o sa ibang bansa. Ngunit ang paghahambing ay hindi kailanman naging sukatan ng iyong halaga. Kailanman ay hindi ko hiningi na maging katulad kanila. Kailanman ay hindi ako umasa ng pagiging perpekto. Ang tanging ginusto ko lang kailanman ay ang iyong puso. At kapag ibinigay mo ito sa akin, kapag ipinakatiwala mo sa akin ang iyong sakit, iyong nga takot, iyong kwento, doon magsisimula ang pagaling. Doon mo makikita na kailanman ay hindi ka naging invisible. Na pinakmamasdan kita sa buong panahon. May dahilan kung bakit nakaramdam ka ngang pagudyo na bumali. May dahilan kung bakit hindi ka mabitawan ng mensaheng ito. Ito ay dahil ang aking espiritu ay nagsasalita sa iyong puso. Maaring wala kang masalita para dito, ngunit nararamdaman mo ito, isang malalim na pagpukaw. Isang banayad na kirot na nagsasabing ito ang katotohanan. Ako yan na inaabot ka muli, kumakatok muli. Hindi dahil desperado ako, kundi dahil nagmamahal ako ng malalim. Ang pag-ibig ay laging bumabalik. Ang pag-ibig ay laging naghihintay. At ang pag-ibig, ang tunay na pag-ibig, ay hindi kailanman sumusuko. Hindi ako susuko sa iyo. Nalagay akong isang bagay sa loob mo na wala ang iba. Isang liwanag, isang tawag, isang tinik na inilaan upang dalhin ang aking pag-ibig sa mga lugar kung saan ang iba ay nasasaktan din. Ngunit paano ka magniningning kung naniniwala kang nakalimutan ka na? Paano mo mamahalin ang iba kung naniniwala kang hindi ka minamahal? Yan ang dahilan kaya ipinapaalala ko sa iyo ngayon. Ikaw ay pinili. Nandito ka sa isang dahilan. Ang buhay mo ay hindi basta-basta lang. Ang sakit mo ay hindi walang kwenta. Ang kwento mo ay isinusulat pa rin at ang pinakamagagandang pahina ay nasa unahan pa. Masyado ka ng matagal na nag-isip na hindi ka karapat-dapat. Naniwala ka sa mga kasinungalingan na nagsabing kailangan mong trabahuhin ang pag-ibig ko. Ayusin mo ang sarili mo. Maglinis ka muna bago lumapit sa akin. Ngunit hindi ko kailanman hiningi iyon. Hiningi ko ang puso mo, basag o buo, matatag o pagod. Dalin mo lang ito sa akin. Hingatan ko ito na parang isang kayamanan. Hihinga akong bagong buhay sa kung ano ang pakiramdam na patay na. Ipapakita ko sa iyo na mayroon pang naghihintay. Hindi lang basta pag-survive sa araw-araw, kundi kagalakan.
Hindi lang basta pag-iral, kundi pamumuhay. Hindi kita nakalimutan. Pinili kita para mismo sa sandaling ito, sa panahong ito musika, sa mismong mensaheng ito. Kaya, sumagot kang o. Hayaan mong ang aking pag-ibig ang maging pinakamalakas na tinig. Hayaan itong lunurin ang bawat bulong ng takot at bawat alaala ng kabiguan. Ikaw ay pinili at nandito ako. Palaging nandito. Palaging nandito. Bawat paghihirap, bawat luha, bawat tahimik na gabi kung saan nakahiga kang gising nag-iisip kung bakit ang sakit-sakit ng lahat, mahalaga iyon. Walang anumang napadaanan mo ang nasayang. Ni isang sandali, nakita ko ang lahat at hinawakan ko ang bawat piraso ng iyong sakit tulad ng isang bagay na mahalaga. Hindi dahil gusto kong magdusa ka, kundi dahil alam kong magagamit ko ito upang hubugin ang isang bagay na maganda sa loop mo. Ang inilaan para wasakin ka, ginagawa kong mismong bagay na bubuo sa iyo. Ang sumubo na sumira sa iyo, gagamitin ko para palakasin ka. Ang inisip mong tatapos sa kwento mo, gagawin ko itong kabanata na magpapakita na iyong pinakamalalim na layunin. Maaring nagtaka ka kung bakit ko pinayagang mangyari ang ilang bagay. Maaring umiyak ka at nagtanong kung nasaan ako noong tila gumuho ang lahat. At naiintindihan ko, tinatanggap ko ang iyong nga tanong. Hindi ako malayo o malami. Malapit ako sa mga may wasak na puso at umiyak akong kasama mo. Ngunit gusto kong makita mo ang isang bagay ngayon. May mga bagay na pinoprotektahan kita na hindi mo man lang nakita. May mga pintong hindi ko binuksan dahil ang nasa likod nila ay mas makakasama kaysa makakatulong sa iyo. May mga pagkaantala, hindi dahil ipinakakait ko sa iyo, kundi dahil inihahanda kita. Ang timing ko ay hindi mabagal, ito ay perpekto. At kahit hindi mo nakita ang layunin nun, magsisimula mo itong makita ngayon. Sa tuwing natatanggihan ka, tinuturuan kita na ang iyong halaga ay wala sa makamay ng matao. Sa tuwing naiwan ka, ipinapakita ko sa iyo na kailanman ay hindi kita iwan. Bawat pagkabasak ng puso, bawat pagkabigo, bawat hindi nasagot na panalangin, hindi ito dahil wala akong pakialam. Ito ay dahil gumagawa ako ng mas malalim na bagay, isang bagay na pangwalang hanggan. Nagpapalago akong ng ugat sa iyo na kayang hawakan ang bigat ng iyong kinabukasan. Hinuhubog ko ang iyong puso upang madala nito ang habag tumikim, hindi ang kapaitan. Nagtatayo ako ng isang lakas sa iyo na hindi maingay ngunit matatag. Isang lakas na nakaliligtas sa mga bagyo. Tinanong mo ako, bakit kailangan kong pagdaanan ang lahat ng ito? At ang sagot ko, binigkas sa pag-ibig ay ito upang kapag ang iba ay dumaan sa parehong sakit, masasabi mo ng tapat, nanggaling na ako, diyan at nakaraos ako. Nagiging balon ka ang pag-asa para sa mga tuyo at pagod. Nagiging tinik kang ginhawa para sa mga pakiramdam ay nawawala. Hindi ko sinasayang ang pagdurusa. Hindi ko binabalewala ang sakit. Kung pinayagan ko ito, tutubusin ko ito. At gagamitin ko ito upang mas ilapit ka sa akin at para akayin ang iba pauwi sa pamamagitan ng iyong kwento. Maaring hindi mo pa ito napagtanto, ngunit ang apoy na nilakaran mo ay hindi sumunok sa iyo, dinalisay ka nito. Sinunok nito ang mga bagay na hindi inilaang manatili. Ibinunyak nito ang mga bahagi mo na kailangang pagalingin. Nagbigay
ito ng puwang para sa isang bagong bagay. At ngayon, tulad ng gintong pinadalisay, magniningning ka na may mas malalim na liwanag. Hindi ang liwanag ng pagpapanggap na perpekto ang lahat, kundi ang liwanag ng isang taong nayakap ko sa dilim at alam kung ano ang pakiramdam ng totoong pag-ibig. Natutunan mo kung paano tumayo at sa lalong madaling panahon, matututunan mo kung paano bumangon. At ito ang nais kong malaman mo, higit sa lahat, kailanman ay hindi kita pinarurusahan. Inihahanda kita. Inihahanda ang puso mo na maging malambot, ang mga mata mo na makakita ng mas malinaw, ang mga kamay mo na magdala ng pagpapala hindi ng may pagmamalaki, kundi may habak. Kailangan mong pagdaanan ang ginawa mo para maintindihan ang lalim ng tinatawag ko sa iyo. At ngayon ang sakit na minsan tila walang kahulugan ay magiging mismong patutu na hihikayat sa iba tungo sa aking pag-ibig, hindi mo kakailanganing pilitin. Ang buhay mo ay magsasalita ng mas malakas kaysa sa masalita. I-type ang ikaw ay banal at karapat-dapat Panginoon kung siya ay nagahari sa iyong puso. Kaya magpakatapang ka aking mahal. Ang panahon ng pagkasira ay nagiging panahon ng pagtatayo. Ang sakit na dinala mo ay nagiging entablado na gagamitin ko upang ibuhos ang pagpapala. Ang nalugar na pakiramdam ay baok ay mamumulakla muli. Hindi ka naglakad sa apoy para maiwan sa abo. Naglakad karun para makapagdala akong kagandahan mula sa kung ano ang nasira at gagawin ko. Palagi kong tinatapos kung ano ang sinimulan ko. Hindi ka lang nagsusurvive, ikaw ay nagiging tao na alam kong ikaw na sa simula pa lang. Kumapit ka, ang anihan ay paparating. At ito ay magiging mas dakila kaysa sa sakit na nauna rito. Ang dapat kong ibigay sa iyo ngayon ay hindi madali, ngunit nanggagaling ito sa pag-ibig. Nanggagaling ito sa malalim na lugar sa aking puso kung saan nagtatagpo ang awa at katotohanan. Anak ko, maikli na ang oras. Hindi ito sinasabi para takutin ka. Ipinadala ito para gisingin ka dahil hindi ko gustong palampasin mo kung ano pa ang nasa unahan. Hindi ko gustong patuloy kang maglakad ng paikot-ikot, palaging pakiramdam na may kulang. Palaging nagtataka kung bakit ang puso mo ay pakiramdam pa rin walang laman kahit na ang mamagay sa paligid mo ay tila puno. Ang dahilan kung bakit ka hindi mapakali ay dahil narinig ng iyong kaluluwa ang aking tinig. Kahit na ang isip mo ay hindi pa nakakahabol, tinatawag kita hindi sa relihiyon, hindi sa pressure, kundi para lumapit, para makasama ako, para mamuhay kasama ko, para tunay na makilala ako. Ngunit maraming tinik ang sumusubo na hilahin ka palayo. May isang ingay sa mundo na nagsasabi sa iyo na palaging may mas maraming oras na maari ka laging maghintay hanggang bukas. Na magbabago ka mamaya, ngunit sinasabi ko sa iyo huwag maghintay, huwag isantabi ang sandaling ito. Huwag mong ituring ang aking pag-ibig bilang isang bagay na laging upo sa likuran na naghihintay kung kailan ka handa. Dahilan ang buhay ay gumagalaw ng mabilis at bawat pagpili ay humuhubok sa iyong landas. Hindi mo alam kung gaano pa karaming pagkakataon ang makakaroon ka upang tumigil at makinig sa ganitong paraan. Ito ay hindi lang isa pang mensahe. Ito ay isang banal na pulso, isang sagradong imbitasyon, isang pinto na bukas ngayon mismo.
ngunit hindi lahat ng pinto ay nananatiling bukas magpakailanman. Marami ang binabalewala ang mga sandaling ito, patuloy silang tumatakbo, naghahabol ng mga bagay na mukhang maliwanag ngunit nag-iwan sa kanilang malami. Patuloy nilang sinasabi na mamaya hanggang ang mamaya ay maging hindi na kailanman. At hindi ko gusto iyon para sa iyo. Gusto kong mabuhay ka, tunay na mabuhay. Hindi lang sumunod sa agos. Hindi lang magpanggap na masaya habang ang puso mo ay sumasakit sa loob. Gusto kong mabuhay ka muli upang makaramdam ng kagalakan. Para makahanap ng kapayapaan, para malaman kung sino ka talaga. Ngunit nagsisimula iyon sa isang pagpili na lumingon sa akin ngayon, hindi mamaya. Isang pagpili na tumigil sa pagtakbo at hayaan ang iyong sarili na matakbuhan. May isang bagay na mapanganib sa pagkaantala. Hindi dahil titigil ako sa pagmamahal sa iyo, kundi dahil ang puso mo ay maaring maging matigas nang hindi mo man lang namamalayan. Kung mas itinataboy mo ang aking tinig, mas nagiging madali itong balewalain at kailanman ay hindi ko ipinipilit ang aking sarili sa sinuman. Nagsasalita ako ng banayad. Umaabot ako sa pag-ibig, ngunit kung patuloy kang lalayo, bago mo malaman ay malayo ka na sa tuno ng aking bulong. At iyan ang nais kong protektahan ka. Hindi ko gustong manhit ang iyong puso. Hindi ko gustong mawala mo ang malambot na bahagi ng iyong espiritu na nananabik pa rin sa katotohanan. Ngayon mismo, inaabot ko muli. Ito na ang pagkakataon mo na bumalik. Upang bumalik sa kung ano ang laging alam ng iyong puso. Hinintay kita. Pinanut kitang lumayo. Nakita kitang sinubukang punan ang sakit ngang mga bagay na hindi tumatagal. Ngunit walang anuman dito ang nakapagbibigay kasiyahan. Walang anuman dito ang hahawa sa iyo kapag dumating ang mga bagyo. Ako lang ang makakagawa niyan. Ang paibig ko lamang ang mananatili sa iyo kapag ang lahat ay gumuho na. At huwag kang makamali, may paparating na pagyanig. Hindi para saktan ka, kundi para gisingin ka, para yanigin kung ano ang hindi totoo upang ang totoo ay makabangon. Ang mundo sa paligid mo ay nagbabago. Ang dating pakiramdam na matatag ngayon ay tila hindi sigurado. Ngunit ako ay pareho kahapon, ngayon at magpakailanman. Kapag gumalaw na ang lahat, mananatili ako, ngunit kailangan mong pumili. Hindi ko maaring lakaran ang iyong landas para sa iyo. Maari lamang akong tumawag, umabot, mag-imbita at maghintay. Ngunit ang paghihintay ko ay hindi walang sakit. Sa tuwing lumalayo ka, nararamdaman ko ito. Sa tuwing isinasara mo ang iyong puso, nalulungkot ako. Dahil alam ko kung ano ang namimiss mo, alam ko ang kagalakan na maari mong makuha, alam ko ang kalayaan na naghihintay pa rin. Kaya pakiusap pakinggan mo ako. Hindi bilang isang hukom, kundi bilang isang tagapagligtas. Hindi bilang isang taong galit, kundi bilang isang kaibigan na nakikita ang panganib at gustong ilapit ka bago mahuli ang lahat. Ang oras para sa pagpapanggap ay tapos na. Ang oras para sa paghihintay ay wala na. Ito na ang iyong sandali. At bago mo malaman ay baka hindi na ito dumating muli ng ganito. Piliin ang buhay. Piliin ang pag-ibig. Piliin ako. Nandito pa rin ako. Ngunit ang pinto ay hindi mananatiling bukas magpakailanman. Halika ngayon. Habang malambot pa ang iyong puso, habang malapit pa ang aking tinig, sumagot ka na o hindi gamit ang iyong bibig, kundi gamit ang iyong kaluluwa.
Sumagot ka na, bago dumating ang katahimikan. Sumagot ka na, bago mo makalimutan kung paano makaramdam. Anak ko, ito ang aking banal na imbitasyon. Umuwi ka na, hindi sa isang lugar o bahay, kundi pauwi sa akin. Umuwi ka sa pakibak na inasam mo sa buong buhay mo. Gumugol ka, napakaraming oras sa paghahanap sa mga tao, sa trabaho, sa tagumpay, maging sa mga bagay na alam mong makakasakit sa iyo. Ngunit wala sa mga bagay na iyon ang kailanman na puno sa malalim na espasyong iyon sa loob mo dahil ang espasyong iyon ay ginawa lamang para sa akin. At ngayon, tinatawag kita ng banayad, malinaw pabalik sa kung saan nabibilang ang iyong puso. Hindi kita tinatawag sa mga patakaran o tradisyon. Tinatawag kita para magpahinga. Iniimbitahan kitang ibaba ang mabigat na pasaning dala mo, ang pressure na galingan palagi, ang takot na mabigo, ang kirot ng pangungulila, ang pag-alala na hindi kasapat. Dalhin mo ang lahat sa akin. Ipagpapalit ko ang iyong nga pasanin sa kapayapaan, tunay na kapayapaan. Ang uri na hindi kumukupas kapag humihirap ang buhay. Ang uri na nananatili kahit walang anuman sa paligid mo ang may katuturan. Ngunit upang matanggap ang kapayapaang iyon, kailangan mong umuwi. Kailangan mo akong papasukin hindi lang ng kaunti, kundi ng buo. Maaring natatakot ka sa kung ano ang ibig sabihin ng pagbabalik. Maaring iniisip mong aasa ako ngang higit pa sa kaya mong ibigay. Ngunit makinig kang mabuti. Kailanman ay hindi ko ginusto ang iyong pagiging perpekto. Gusto ko lang ang iyong puso. Ang tapat, magulo, hindi siguradong puso na dala mo sa loob mo ngayon. Iyan ang pusong gusto kong hawakan. At kung magtitiwala ka sa akin nang sapat upang ibigay ito, nangangako akong aalagaan ito. Nangangako akong pagagalingin ito. Nangangako akong ipapakita sa iyo kung gaano kalabis na minamahal ay type ang ikaw ang angkla ng aking kaluluwa kung si Jesus ang iyong pundasyon. Ang imbitasyong ito ay hindi tungkol sa relihiyon. Ito ay tungkol sa relasyon, tungkol sa iyo at sa akin na makasamang naglalakad. Ito ay tungkol sa pag-alam na anuman ang susunod na mangyari, hindi mo ito haharapin ng mag-isa. Dahil pag-uwi mo, nagiging bahagi ka ang pamilya ko, ang aking walang hanggang sirkulo ang pag-ibig. At sa pamilyang ito, may lugar ka, kabilang ka, ligtas ka, nakikita ka. Hindi mo na kailangang magpanggap pa. Hindi mo na kailangang itago ang iyong sakit o iyong nakaraan. Dito, kilala ka ng buo at minamahal ng buo. Alam ko ang paglalakbay pabalik ay maaaring nakakatakot. Maaari kang magtaka kung napalayo ka na ba ng husto. Ngunit gaano man katagal kang nawala, kahit anong landas pa ang tinahak mo para makarating diyan, bukas na bukas ang aking nga bisik para salubungin ka pauwi. Hindi mo kailangang pahirapan ang pag-ibig na ito sa iyo na ito. Kailangan mo lang lumingon at humakbang papasok dito. At sa sandaling gawin mo, makikita mong naghihintay ako sa buong panahon. Naghihintay ng may pag-asa, naghihintay ng may kagalakan, naghihintay na ihagis ang aking magabisik sa iyo at sabihin, maligayang pagbabalik. Ngayon ang araw mo, ang sandaling ito ang iyong sandali. Huwag itong palampasin, huwag hayaang pigilan kang ang takot, huwag hayaang sabihin ng hiya na huli na ang lahat. Hindi pa huli ang lahat. Bukas pa rin ang aking pinto. Tumatawag pa rin ang aking pag-ibig. Kaya,
humakbang ka palapit sa akin. Umuwi ka na kung saan nangyayari ang pagaling. Umuwi ka na kung saan toto ang pag-ibig. Umuwi ka na sa akin. I-type ang naririnig kita, Panginoon, kung ang mensaheng ito ay nangusap sa iyo. Anakku, huwag mag-antala. Tinatawag kita muli dahil maikli na ang oras at ang oras ay mas malapit kaysa dati. Ito na ang iyong sandali, ang iyong bintana, ang iyong turning point. Naramdaman mo na hinata ko ang iyong puso dati. Naramdaman mo ang presensya ko sa mga sandaling hindi mo may paliwanag. Ang mga bulong na iyon sa dilim, ang mga luhang iniya mo noong walang nakakita, ang kakaibang kapayapaan na nanggaling sa wala. Ako iyon, narun ako. Palagi akong narun, bawat pintig ng puso, bawat hininga, nanatili ako sa iyo. Kahit noong tinaboy mo ako, kahit noong nagdududa ka, kahit noong nakalimutan mong toto ako, ngunit hindi kita kailanman nakalimutan. Kailanman ay hindi ka nawala sa aking paningin. At ngayon, nakatayo ako muli sa harap mo, hindi nang may galit, hindi nang may hiya, kundi nang may pag-ibig na nagmamakaawa. Hindi ako isang malayo na Diyos. Hindi ako nagsasalita mula sa mga ulap. Nandito lang ako, mas malapit kaysa sa sakit na itinatago mo, mas malapit kaysa sa hininga sa iyong dibdib, mas malapit kaysa sa sarili mong nga iniisip. At tinatawag kita ngayon tagli ang lahat ng pag-ibig sa aking puso. Bumalik ka, lumapit ka sa akin. Huwag nang maghintay pa ngang isa pang sandali. Iniisip mong napalayo ka na, nahuli na ang lahat, na masyadong malalim ang gulo. Ngunit walang napakalayo para hindi ko maabot. Walang kadiliman na napakakapal para sa aking liwanag. Walang pagkabasa na masyadong durok para hindi ko maibalik. Kung bubuksan mo lang sana ang iyong puso, kahit kaunti lang, papasok ako ng mabilis. Iaangat ko ang bigat na kinakalatkat mo, ang takot na itinatago mo, ang pagkakasala na umuubos sa iyong kapayapaan. Nakikita ko ang lahat ng ito. Nakikita ko ang hindi nila nakikita. Nakikita ko ang walang tulog na gabi, ang malalalim na pagbuntong hininga, ang paraan ng paggawa mong pekeng ngiti para lang may tawid ang maghapon. At gusto kitang buhatin palabas sa lugar na iyon, hindi nang may pressure, hindi nang may panghuhusga, kundi nang may mabisik na nakabukas na simula pa noong una. Ang aking makamay ay nagdadala pa rin ng mapaklat ng mapako na tinamo nila para sa iyo. Bawat sugat na kinuha ko at bawat patak ng dugo, bawat iyak sa krus na iyon ay para sa pag-ibig, para sa iyong kalayaan, para sa iyong kapayapaan. Sinubukan mo na ang maraming bagay. Tumakbo ka sa mga tao, sa mga kalayawan, sa mga abala, sa mga sagot na lalo lang nagpaubos sa iyo. Ngunit hindi ako tumigil sa pahabol sa iyo. Hindi ito nagkataon lang. Binabasa mo ang mga salitang ito dahil pinlano ko ang sandaling ito bago pa man magsimula ang panahon. Iniisip mong natitisot ka lang sa mensaheng ito nang hindi sinasadya, ngunit inayos ko ang senaryo. Ito ang tuno ng iyong pangalan na umaalingaw-ngaw sa buong walang hanggan. Ito ang kamay ngang tagapagligtas na umaabot sa kaguluhan ng iyong buhay at nag-alok ng pag-asa. Isa pang pagkakataon. Ito ay hindi lang isang mensahe. Ito ang iyong pagliligtas. Ito ang iyong linya ng buhay. Ito ang aking huling pagtatangka hindi
dahil sumusuko na ako, kundi dahil napakalapit mo nang palampasin ang sinusubukan kong ibigay sa iyo nun paman. At hindi kita hahayaang mahulog nang hindi pinapaalalahanan ng isa pang beses kung gaano ka minamahal. Hindi ka nakalimutan, hindi ka hindi nakikita, hindi ka walang halaga. Alam kong iba ang sinabi sa iyo. Alam kong idiniin ng mundo ang makasinungalingan sa iyong puso at kinumbinsi kang masyado ka ng sira. Masyado ng maraming kapintasan, huli na ang lahat. Ngunit hindi ako sumuko sa iyo. Nahintay ako ng may pagtitiyaga. Pinrotektahan kita sa mga bagay na hindi mo man lang alam na humahabol sa iyo. Iningatan kita sa mga bagyo na sanay sumira sa iyo kung hindi ako tumayo sa pagitan mo at kan kaawe. At gayon, hindi ako nag-alok kang relihiyon, nag-alok akong relasyon. Hindi ako humihingi nga pagiging perpekto, nag-alo ako nga kapayapaan. Hindi mo kailangang linisin ang iyong sarili para lumapit sa akin. Kailangan mo lang lumapit ngayon na kung ano ka ngayon. Kalakip ang bawat takot, bawat pagsisisi, bawat pasanin at tanong at sugat. Lumapit ka lang, mahal na tagapakinig. Manalangin tayo ng sabay. Mahal na Jesus, sa pagsisimula kong bagong araw na ito, lumalapit ako sa iyo ng may pusong nananabik sa iyong presensya. Kilala mo ako ng higit pa sa pagkakakilala ko sa aking sarili. Bawat pag-asa na dala ko, bawat pag-alala na nagpupuyat sa akin sa gabi, at bawat pangarap na itinago ko sa aking puso, minsan nakakapagod at nakakalula ang buhay sa mundong ito. Ang landas sa unahan ay tila hindi sigurado, at natatakpuan ko ang aking sarili na nag-isip kung aling direksyon ang tatahakin. Ngunit sa mga tahimik na sandaling ito kasama ka, naalala ko na hindi ko kailangang alamin ang lahat ng mag-isa. Nandito ka, naglalakat sa tabi ko, handang gabayan ang bawat hakbang na ginagawa ko. Salamat sa pagiging aking palaging kasama. Kapag ang mundo ay tila masyadong maingay at mapahingi, ang iyong banayad na tinig ay bumubulong ng kapayapaan sa aking kaluluwa. Kapag pakiramdam ko ay nawawala ako o nalilito, nililiwanagan mo ang daan pasulong gamit ang iyong pag-ibig. Kahit na nakakamali ako o natitisot sa daan, hindi ka umaalis sa tabi ko. Laking pasalamat ko na nakikita mo ang potensyal sa akin kahit na hindi ko ito makita sa aking sarili. Naniniwala ka sa akin kapag ang aking kumpiyansa ay nanghihina. Pinalalakas mo ako kapag pakiramdam ko ay mahina ako. Ipinapaalala mo sa akin na ako ay minamahal ng buo kung sino ako dito mismo at ngayon mismo. Tulungan mo akong magtiwala sa iyo ng mas malalim ngayon kapag dumating ang mahamon. Hayaan mong maalala ko na mas malaki ka kaysa sa anumang problemang maari kong harapin. Kapag may mga pagkataong dumating, bigyan mo ako ng karunungan upang malaman kung aling nga pinto ang gusto mong pasukan ko. Kapag nakikisalamuha ako sa iba, tulungan mo akong ipakita sa kanila ang parehong kabutihan at pasensya na ipinapakita mo sa akin araw-araw. Alam ko na ang iyong plano para sa akin ay mabuti kahit na hindi ko maintindihan ang lahat ng nangyayari sa paligid ko. Tulungan mo akong magpahinga sa katotohanan iyon. Turuan mo akong sumandal sa iyo sa halip na subukang kontrolin ang bawat kalalabasan. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na gawin ang susunod na tamang hakbang. Nagtitiwala na aalagaan mo ang lahat ng iba pa.
Sa pagdaan ko sa araw na ito, ipaalala mo sa akin na hindi ako nag-isa. Palagi kitang kasama sa malalaking sandali at sa maliliit, sa maoras ng kagalakan at sa mapanahon ng kahirapan. Ang iyong pag-ibig ay nakapaligid sa akin tulad ng isang mainit na yakap, nagbibigay sa akin ng lakas para sa anumang nasa unahan. Salamat sa tapat na pagmamahal sa akin. Salamat sa pagiging aking gabay, aking gihawa, at aking pag-asa. Sa iyong banal na pangalan ako ay nananalangin. Amen. Ay type ang amen kung tinatanggap mo ang salitang ito ng may pananampalataya at huwag kalimutang ibahagi ito ng may pagmamahal.